And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. May hindi pagkakaunawaan ang asawa ko at ang nanay niya. Naiipit ako. Hi DJ Rocky. Itago mo ko sa pangalang Leia. I'm 26 years old. Married. Stable ang trabaho sa biyerno. And this is my secret file. Nagkakilala kami ng asawa ko ng taong 2018. Noon pa man, batid ko na ang hindi pagkagusto sa akin ng nanay niya. Palibasa, only child lang ang asawa ko. Alalang-alala ko pa, nung unang beses na ipinakilala ako ni Roger sa kanyang nanay. Sinubukan kong magmano, pero imbes na ilahad niya ang kamay niya sa akin, ay tumalikod nito. Masakit sa pakiramdam na hindi ako gusto ng nanay ng mahal ko. Pero hindi yon naging hadlang para ipagpatuloy namin ni Roger ang pagmamahalan namin. Sa sumunod na taon ay nagpakasal kami. By the way, DJ Rocky, nung dalaga pa ako, meron na akong ipon. May mga properties na ako kahit konti. Dahil nung single ako, yun yung priority ko. At etong ang napangasawa ko ay isang contractual employee sa LGU. Hindi gaanong malaki ang sahod. At meron naman siyang sideline o part-time na pinagkakakitaan. Lahat ng naging puhunan niya ng mga gamit bilang panimula, ako lahat ang nag-shoulder. Kasi ang sabi ni Roger ay kapag kumita na, ibabalik niya yung pinuhunan ko. Sa ngayon, malaki-laki na yung kinita niya sa negosyo niya. Pero kahit piso, walang naiaabot ang asawa ko dahil sa magaling niyang nanay. Nagpapagawa kasi ng bahay ang nanay niya. Hindi naman ako naniningil sa asawa ko. Hinihintay ko lang na maaalala niya. Kaya lang unfortunately, walang pagkukusa. At ang masaklap pa dito, meron pang utang sa akin yung nanay niya na almost 30,000 pesos, which is galing sa sarili kong ipon nung dalaga pa ako. One day, binanggit ko ito sa asawa ko. At ang sabi niya, ay kakausapin niya daw ang nanay niya. At nang makausap na niya ang nanay niya, parang ako pa ang lumabas na masama.
na bakit naniningil raw ako. Well, DJ Rocky, since pandemic ngayon, skeletal workforce, umuwi muna ako sa bahay ng parents ko. To help my father kasi wala silang kasama sa bahay. My mother just passed away last month. Pero weekly pa rin naman akong umuwi sa bahay namin ng asawa ko para maasikaso siya. I'm not bragging. Pero sa side ko, sa parents ko, hindi nila kinakailangan ng suporta ko. Dahil meron naman silang negosyo. Meron silang malaking palayan na nakakatulong sa pang-araw-araw na gastusin. Since dun nga ako umuwi sa bahay ng parents ko to help my father, to help him sa palayan, mainit. Umitim ako. Kasi nga, yun yung kinakailangan na gawin makapagbilad sa araw nang hindi naman sinasadya. Lumusong sa initan para sa mga tauhan namin na inaasikaso. Kaya lang itong asawa ko, sinabihan ako na wag na raw akong umuwi. Dahil pumapangot ako. Wag raw akong umuwi doon sa papa ko. Dahil pumapangit ako. Honestly, na-offend ako. Ang nasa isip ko kasi, hindi na baling umitim at pumangit ako. Basta merong kita. Kesa naman pumuti ako sa loob ng bahay, kasabay ng pagputi ng mga mata ko sa gutom. And by the way, DJ Rocky, yung napangasawa ko ay merong anak. Sa dati niyang girlfriend, wala siyang ipon, walang properties, walang lupa kahit sa paso. Hindi po ako nagmamayabang Pero pagdating sa sahod at diskarte at sa lahat, parang ang lamang ko naman. Ilang beses na kaming nagkaroon ng pagtatalo. At ilang beses na niya akong sinabihan na maghiwalay na kami. Siyempre, umokay ako dahil siyang may sabi. Sa isip ko naman, okay lang kasi hindi naman siya kawalan Kaso nga lang, after a week, susuyo na naman siya. So gusto kong humingi ng payo, DJ Rocky. Naiipit ako sa lahat. Tama ba na patawarin ko yung asawa ko at kalimutan lahat ng masasakit na salita niya? Tama ba na patawarin ko siya na parang hindi niya ako asawa kung itrato niya ako? O ibalik ko na lang kaya siya sa nanay niya? At magkaroon na lang kami ng settlement para sa mga personal na pera ko o ipon ko nung dalaga pa ako na inutang niya at inutang ng nanay niya sa akin. Paano ko kaya sila masisingil na hindi sila na-offend? Tuwing ino-open ko kasi yung bagay na yun, ako pa yung nagiging masama. Paki-enlighten nga ako. Gusto ko pa rin protektahan ng peace of mind at puso ko bilang babae. Wala kaming anak na sarili. Hanggang dito na lang po, DJ Rocky. Muli, ako si Lea. At ito ang aking secret file.